na tayo mga kaspero. Ready na ating mga pana. Ayan, kuya. Ayan, ready na si Master X. Ayan. Let's go. Dagdagan natin yung huli kanina. Ready na ang mga night hunter. Ayan o. Bitin sa araw, kaya diretso sa gabi. Let's go. Makasakali. Malalim dito eh, malalim. I-try namin. Baka may magpakita, tirahin natin. Yeah. Let's go.
harvest mga kaspero. Yung double line mackerel. Ang dami. Ano? Yan. Harvest. Nangangamoy lang. Ah. Malalim lang. Oh, dito sa unahan. Dami.